Nakakapanibago mag-ride sa mga GTV ng ano, no? Mag-isa lang, alam mo yun. Nasanay lang kasi siguro tayo na lagi kasama si Miss Legendary. Tapos pasensya na pala sa boses ko dahil medyo namamalad pa tayo. Ganun talaga, kinuha ko lahat kasi nung sakit nung anak ko eh. Kinuha ko yung ubo niya, yung sipon niya. Ayun, di ba? Mas gugustuhin ko na lang na ako na lang yung magkasakit o yung mga anak ko. So ayun guys, tingnan nyo to, share ko lang yung way papunta sa Pampanga. Kung gaano siya kadilim. Although dito hindi pa ganun kadilim kasi may mga may mga poste pa ng kuryente dito. Pero from after Kamiling to Tarlac City, ayan, talagang wala kang makikitang ilaw or poste ng kuryente sa daan. Pupuntangi lang kung ano yung ilaw na makakasalubong nyo. Ayun lang yung mga ilaw talaga na makikita nyo. Hindi kagaya sa mga ganito na kahit paano may mga ilaw ng poste ng kuryente. Ayan, makikita nyo mamaya after neto yung doon banda. Doon wala na doon ilaw. Pero pagdating mo naman sa may Kamiling, meron naman syempre. Ang lamig! Woo! A few moments later. Tarlac City mga sir. Ayun, shoutout nga pala sa mga taga Tarlac, sa mga ka-GTV natin na mga taga Tarlac mga sir. Ayan, inabot na nga tayo ng umaga. Time check tayo, 6 AM in the morning. Yun, good morning. Ayan, shoutout sa mga ka-GTV natin taga Tarlac City. Ayun guys, nakakamiss silang
balikan yung dati, ano, every ganito kasi, every halos, every morning, every Sunday, pag may rides, ganito, ang dami nag-ride, sobrang dami namin. Nakakamiss silang balikan. So yung time pa na normal, yung as in normal pa yung situation ng ano natin, bansa or mundo, di ba? Yung wala pang pandemic. Kahit saan ka kasi mag-rides, okay lang eh. Hindi mahigpit, hindi kailangan ng travel pass, ganon. Nakakamiss lang yung dati. Kaya ngayon, halos madalang-dalang na lang yung mga nag-rides. Palabas ng mga iba't ibang city, province, ganon. Nakakamiss lang. Hindi kagaya dati na talagang until now naman, buo pa naman yung club namin. Kaso, madalang na lang kayo mag-rides dahil nga sa palis, sa protocol na mahigpit, gano'n, kailangan mga travel pass, gano'n. So, kaya hindi kami halos lagi nakakapag-rides. Saka, syempre, para iwas COVID na rin, lalo na ngayon, may pandemic tayong, ano, di ba? Tsaga-tsaga lang, magiging normal din ang lahat. May awan Diyos. And guys, shoutout ko na rin pala si Giovanni from SM Clark. Ayan. Sa mga ibang nagpapa-shoutout naman, hindi ko pa kasi na-memorize lahat eh. Yun, yung vlog ko rin ngayon is hindi naman talaga pinaganda. Kumbaga, naisipan ko lang talagang i-vlog yung yung pag-uwi ko ng Pampanga. Pag nagpa-vlog kasi ako talaga, nilalagyan ko ng kumbaga, nire-ready ko kung kailan magpa-vlog, kaya doon ko na lang siguro i-shoutout yung mga nagpapa-shoutout kapag next vlog ko para ma-shoutout ko sila lahat. Pero syempre, shoutout pa rin sa inyo lahat, mga solid supporters ni GTV. Salamat sa suporta dahil hindi nyo ako iniiwan. Lagi nyo pinapanood yung mga video na ina-upload ko. Then, lagi kayo sumusuporta sa mga video ko. Then, yun, maraming salamat guys. Sana hindi kayo magsawang sumuporta kay GTV, sa akin, at sa lahat pa ng aking video na i-upload. Sana mapanood nyo. Then, yun nga, bilang member ng Smash Riders Organization, shoutout sa inyo lahat. Alam ko, rides nyo ngayon, today, linggo, hindi mo na ako makasama, pero sana ride safe sa inyo lahat. Then, makarating at makauwi sana kayo ng ligtas at payapa nang walang nangyaring masama o aksidente. So, yun guys, next time na lang ang babawi sa inyo. Then, shoutout din pala sa Smash 115 Philippines, ini chapter, shoutout sa inyo lahat. Then, sa Ride Guardian, so RG Community, yan mga sir, shoutout sa inyo lahat. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating tulong sa ating mga kapwa riders o kapwa na nangangailangan ng tulong. Salute sa inyo lahat mga sir. A few moments later. Ayun guys, sa Pampanga na tayo. Kaso dumaan tayo sa may Clark, sa papuntang SM Clark. Para mas mabilis kasi kung mag-Hartor Highway tayo, matraffic lalo pag ganitong oras. Ayun guys, salamat at dahil umabot kayo sa dulo ng aking video. Then, salamat dahil pinanood nyo yung aking video. Ayun mga sir, mga ka-GTV, sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga video, no? Then, sana patuloy nyo pa rin akong supportahan mga ka-GTV. Ayun, hanggang dito na lamang po ang ating vlog. Magkita-kita po ulit sana tayo sa aking susunod na vlog. Mga ka-GTV, ride safe po sa ating lahat. Then, sana patuloy pa rin po kayo sumuporta sa akin.